minimum nito 95 octane. Pwedeng 100 octane. Malakas sa gas kapag 91 octane eh.
go. What's up? So kung makita nyo, nandito tayo ngayon sa bahay ni Emilio Aguinaldo. Yeah, sagap ng drive. Pero I'm proud to present ang pinakauna nating sponsor. This video is sponsored by Thrifty. So yeah, una nating sponsor. Check nyo sila. Instagram na nasa description sa baba. Thrifty.ph. As you know, sa mga initial D fans, the Hachiroko, yung kotse ni Takumi. Dream car ng lahat. So yeah, AE101, also known as the Hachiroko in Japanese. So napakaganda ng t-shirt, ganda ng quality. Yung pagka-print, ang ganda. Tignan nyo naman. Thrifty.ph. It's now available for only 550 pesos. Damn, sobrang sulit. 550 pesos lang to. Check nyo sila sa Instagram, thrifty.ph. Sobrang ganda ng quality. Ito yung large. 5'10 ako or 5'9. Ganito yung fit. Lalo na ngayon uso yung medyo oversized. So available medium, large at saka extra large. Check nyo, may iba pa silang designs. Meron pa isa yung comic style na kulay white. Check nyo na lang sa Instagram nila. Follow nyo na rin. Shoutout sa thrifty.ph. Solid. Napakaganda ng quality ng t-shirts. At saka ang bait ng founder. Yeah. Check it out, man. Tsaka, binigyan tayo ng sticker, syempre. Our first sponsor, ididikit natin sa kotse. Let's go. So ito yung sticker. Napakaganda, JDM style. Dito natin ilalagay. Woo! Yo, ang ganda dito, man. Marami nagbabike, marami nagsiskate, nag-BMX. So yun, dito nagtatapos. Maraming salamat sa panonood. Shoutout ulit sa thrifty.ph. Maraming salamat sa inyo. The best kayo. Yeah, so ingat kayo kasi mag-explore na kami.